Hey you guys, what is up? Finally, umokay na din ang panahon. And it's weekends today. So, alam nyo na. It's Gala time na naman uli. Today guys, samahan nyo kami maggala sa Aurora. Ayun na guys, medyo mahaba-haba ang biyahe na ito. Kaya pagpasensyahan nyo ng haba ng biyahe. So, yun lang. Stay tuned. Alright, time check 12:28. So, nandito tayo ngayon sa bypass road. Palabas nito yung sa San Miguel. Daming truck. Ayun na guys, no? Stop over muna tayo. Medyo masakit sa puwit yung traffic ng bypass road. And inom na rin siguro ng energy drink. Alright, time check 2:00 ng umaga. So gantong oras marami pa rin palang truck, no? So ayun, nakakalagpas lang namin sa sa San Miguel. Approaching Nueva Ecija na kami. Okay. Yun nga lang, maraming truck. Gantong oras pala ng mga truck, no? Finally, Nueva Ecija! Ingay ko. Yan, welcome to Nueva Ecija. Few meters ang arko ng Japan. Haba ng traffic. A few inches later. Hey! Sige lang muna. Sige ka muna. Ay, traffic. Oh, ang daming ginagawang daanan dito sa paglagpas ng Gapan. Actually, Gapan pa naman. Nagta-traffic kahit gantong 2:00 na. Nagta-traffic. Ay, ewan ko kung ba't binibidyoan ko pa to. Pero eto, welcome to Cabanatuan. Time check 2:48. 99.99 kilometers mula sa Caloocan. Okay, update lang, no? Time check 3:50. Almost 4 o'clock AM na. So yung ruta namin is Pantabangan. So dumaan kami kanina ng bypass. Paglabas namin, kumanan kami dito Pantabangan. So kanina pa kami, ito lang, purong straight lang. Bayan ng Rizal, Nueva Ecija. Time check 5:00 na ng umaga and nakaka 150 kilometers na tayo. Uy, masalim to ah.
sumikat na rin ang araw. Ayan, may nakikita na tayo magandang view. So imagine, kanina pa ganyan yung view, hindi lang nakakuha na ng maayos kasi madilim. Grabe oh. Kahit saan ka tumingin, puro bundok. Tapos napakalabig pa. And look at that view. Woo. Grabe, ang ganda. Ito na yung sa may ano, parang yung one way na parang dam. Yung Maria Aurora. So ayun na guys, kanina nandun tayo sa may Alfonso Castañeda, Nueva Vizcaya yung kanina. So nag breakfast lang kami doon and nag power nap na rin kasi pare-pareho na kami mga inaantok. So marami tayong first time sa gala na ito. First time ko makasama sa isang grupo ng mga nagra-rides na talaga. So sila magkakaibigan, dakilang sabit lang ako. And first time ko rin na magbiyahe ng ganito kalayo. Grabe. So ngayon naka 180 kilometers na kami. Simula doon sa Bulacan. So ako galing pa ng Caloocan. Siguro ilang kilometro lang yun. Yeah. So ayun, ang ganda rin ng yung isang grupo na nagra-rides. Yung trip nyo talaga na gumagala kayo magkakasamang magkakaibigan. Ang ganda ng ganong samahan. Wow, ganda ng daan. Someone on the screen at last. They ain't looking inside for their needs in life. They wanna be liked by everybody in sight, but trust me, being free ain't spotlights. No, it's long nights and it's long fights with yourself all the time to get your mind right. But if you put in the work, you can find the light. Alright, I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight. Maria Dipaculao, kaliwa. So nasa bayan pala tayo ng Maria Aurora. Woo! And the famous bridge, Amper Bridge. Woo!
Wow! Woo! Wow! Wow! Yon, good morning. So eto, biyahe na uli. Galing lang namin ng Dinadiawan, nag-overnight kami doon. So, time check 8:00. Papunta kami ng Baler ngayon. Woo.
Ano? Pwede akong tutok. Oo, wala ka.